So, what's up mga idol? Ayun. Ngayon ang i-chinchin naman natin is Toyota Fortuner. Ito. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. It's ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Palito yung kanyang makina. So, ayan, ito naman yung ilalim. So, dito natin makikita yung drain plug. Bali, bubuksan natin to, itong cover na to. Ayan. Para mabuksan natin yung drain plug. Ayan yung drain plug niya, nasa loob. Hindi pa makita ngayon. Bali, tatanggalin natin yan. Itong buong to, para maano natin yung drain plug, mabuksan natin. Ayan. So, para matanggal natin siya, gagamit ulit tayo ng impact. Tapos, ang pantanggal sa mga bolt is 12mm ulit. Kailangan natin ng gloves. So, ayan. 12mm. Ayan, tanggalin na natin. Ito yung dapat natin tanggalin para mabuksan natin yung yung drain plug. So ito yun, ayan, ito yung tatanggalin natin, ito yung drain plug na to. So ayan, ang pagtanggal ng drain plug is 14 pa rin, 14mm. Tapos kailangan natin ng extension para mabot natin yung yung loob ng drain plug. So, ayan, okay na. Drain na lang natin. So, kung mapapansin nyo, wala yung oil filter dito sa baba. So, sa taas natin siya makikita. Sa taas natin siya tatanggalin. Katabi siya ng makina. So, ayun. Andito yung oil filter niya. Sa taas. So, bali ito yun. Ayan. So, pagtanggal naman yan, ang gagamitin natin is ito. Filter wrench, pantanggal ng oil filter. So ganito lang yan. Yeah. So wag muna nating buksan kagad, kasi pag binuksan natin kagad yan, tutuloy yung langis sa baba. Kailangan natin ng pansaho dito kasi tutuloy yan. Ayan. Bali, ito yung pansahod natin. Lalagyan natin doon sa ilalim. Ayan. So. Ayan. Nandun siya. Sa ilalim. So, pag tinanggal natin doon, may tutulong langis dyan. Ayan.
Kasi kung hindi natin lalagyan ng sahod, yung langis pupunta sa mga belt yan. Ito sa ilalim. Kaya kailangan natin lagyan ng sahod. Tanggalin na natin. So ayan yung oil filter niya. So ito naman yung ipapalit nating bagong oil filter. So punasan lang natin. So ito naman yung bago nating oil filter na ikakabit. So ibabalik lang natin siya dito sa tinanggalan natin. Ayan. So napunasan na rin natin yan para malinis natin yung mga langis na luma. Tapos kabitan natin yung bago. So dumulo lang ulit ilalagay. Ayan. Okay na. Tapos higpitan lang natin. Tapos kunin na natin ulit yung ating sinahod. So ayan, hindi na po ang langis sa oil filter niya, yung sinahod natin kanina. Tapos buksan lang natin tong feeder cup ito. Ayan, para tumuloy-tuloy lang yung tulo ng langis. Ayan. So ayan, i-check natin siya kung mga kulang, brake fluid. Titingnan natin kung kulang, tapos kung kulang, dadagdagan natin. Ito yung ano, yung luma kung ano niya, oil filter. So, tanggalin din natin yung ano niya, yung air filter niya para lisan. So dito natin yan tinanggal dito. Ayan. Dito natin tinanggalin. So ayan, inisan lang natin. So kunin natin yung cabin filter niya para isabihan natin dito. Ang ano, cabin filter is dito sa loob. Ayan. Ayan. Dito natin siya tatanggalin. Buksan lang natin 'to. Tapos may mga lock yan dito. Tanggalin natin 'to. Abali na wala nang isa. So ayan. Tanggalin lang natin 'to. May lock dito ito. Tanggalin natin. Ayan. Tapos makukuha na natin yan. So ito siya. Ayan, itong easy filter or yung filter ng aircon ito. So linisan din natin. Ayan, pagkatapos ating linisan, nahanginan na, balik na lang ulit natin. So dun pa rin. Tapos ibalik natin yung takip. Tapos isara na lang ulit natin. Ibalik natin yung lock. So ayun, okay na. So ayun, sa pagbalik naman ng air filter dito. Ayan, balik lang natin. So takip lang natin.
Okay na. Ibalik na natin. Kusali na naman natin ang langis. So, bali ito yung lalagyan natin ang langis. Ano siya? 2050. Bali petromen din siya. Pero bago natin salinan, sarado muna natin yung driver. Ayun. Ayun, pag wala nang tumutulo, balik na natin yung drain plug. Ito yung drain plug. So, ibalik lang natin. Okay. Tapos, higpitan natin. Gamitin din natin. Patapos higpitan, balik na natin yung cover ulit. So okay na, higpitan na. Malinisan na na konti, tanggal natin yung mga langis na sumabit sa chassis. Ayan. Okay, balik natin yung cover. Shot lang natin kung mahigpit na talaga. Ayan na. Tapos, balik natin yung cover niya. Balik lang natin yung mga tinanggal natin. So ano, mabilis lang naman to. Matrabaho lang talaga yung ano, yung pagtanggal ng cover. Ay ay. Okay na tayo sa ilalim. Magsali naman tayo ng langis. So, ang pagsali niyan, dito naman natin siya, sa salinan. Ayan. Ito yung filler cup niya. Tapos dito natin siya, sa salinan. Thank you.
hindi natin isasalin lahat yung ano, yung 6 liters kasi ang ano niya, capacity niya is 5.5 liters only. Ano lang siya? 5.5 liter lang siya. Balik natin yung cup. So, ayun, okay na. Tapos na natin salinan. Halo na lang natin. I-start na lang natin. Para ma-start, ma-circulate yung langis niya sa loob. Para kalagyan natin yung oil filter niya. Ng langis. Start lang natin. So ayun, okay na. Restart na. So check lang natin yung ano, yung oil filter tapos yung drain plug kung okay yung pakakabit o ano. Para tawag sa okay na. So ayun, mga idol. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa pagsama. Peace out. So ang pag-check ng langis sa mga idol kung okay na yung level niya is ano, sa dipstick na. So ayan, ito yung ano niya, dipstick. So makikita nyo kung okay na yung level niya. Di ba may ano siya, dalawang toldok dito sa dalawa. Ayan, kung okay na yung level niya, so susukatin nyo. Kung okay, ang good level niya is dito sa taas. Ayan.